That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. This time check is brought to you by Aluminium Hydroxide, Magnesium Hydroxide Simeticone, Kreml S, Hyperbilis-bilis-bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Ay, stinguwan na pod. Sugod na sa manimahong trapo ang ako mga linabhan. Hahaha, bitaw. Hahay, lain jud kay baho bisag bago pagilabhan. Grabe, parihas ta. Giablihan ako ang akong aparador. Boom! Bahong ilok. Murag nakapanimaho dito akong boss ug baho kanina. Kauwaw. Mao, pero akong asawa dunay hack ana. Nigamit siya sa Downy with 99.9% antibac tested on representative bacteria. Unya ang among mga sinina dunay kahumot sa adlaw bisan sa sulod gipauga. We, sa sulod lang sa balay? Lagi, ang Downy mo patay sa mga kagaw nga may hinungdan sa baho. Maong bisan uwan, fresh na fresh among mga sinina tibok adlaw. Soft Chimes Fresh Scent Q. Okay, sukad karon mag-downy nako. Di nako anang manimahong ilok ang ako mga sinina. Tuo lang jud nako, kung mag-Downy ka, dili na jud ka mo balik sa uban. Pilia ang Downy para sa up to 24-hour perfume, humot. 12 international universities and colleges, 8 countries, 21 international education consultants, 13 World Connect branches, 1 big event, the World Connect International Education Expo, December 20, 2025, Saturday, 9 a.m. at Quest Hotel, Cebu City. Absolutely free. Learn, earn, live in Spain, Malta, Canada, New Zealand, Australia, United Kingdom, Germany, and USA. Register now at World Connect Cebu. Text or call 0977-816-3100, 0977-816-3100. Don't miss out on this life-changing opportunity. December 20, Saturday, 9 a.m. at West Hotel Cebu. The World Connect International Education Expo. Ayaw si Piata pagpaminaw sa balitang yutahon sa Sieti, ang inyong mga kabukiran, inyong kaugmaon, ang among focus, kaugalingong yuta para sa bukas na masagana. Dinhilang sa balitang yutahon sa Sieti, matag Sabado alas 5 sa hapon hangtod sa alas 5:30 sa hapon, makita usab sa DYHPR Limen Cebu Facebook page. Para sa uban pang updates, i-like, follow ug share ang official DAR Facebook, Instagram ug YouTube accounts nga at Dargo PH Official sa Facebook DAR 7 Central Visayas o sa official DAR website www.dar.gov.ph.com. Hatod ka ninyo sa Department of Agrarian Reform. Subukan na Bimeg Worm X, isang tableta lang. Tanggal ang bulate sa 2 hanggang 3 oras. Ang Bimeg Worm X Max naman, ang 3-in-1 dewormer na kayang patayin ang roundworm, tapeworm at external parasites tulad ng honey, kuto at red mites. Pamurga to the max. Bimeg Worm X at Bimeg Worm X Max. Gamit ng Team Bimeg Power Max, kakampi mo sa panalo. Piperazine plus Cyclosama is the generic name of Bimeg Worm X. Fenbendazole plus Oxyquantel plus Ivermectin is the generic name of Bimeg Worm X Max. Must be prescribed by a veterinarian. Narito na ang programang hindi umuurong sa pagtulong sa PCSO. Bagong Pilipinas ang panalo sa kawang-gawa at serbisyo. Halina at sabay-sabay nating tutukan ang programang handang umalalay at magbigay tulong sa bawat Pilipino. Hatid ay serbisyong publiko mula sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Ito ang PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong. Ang karamay mo sa bawat laban ng buhay. Tutok na tuwing Lunes, alas 11 hanggang alas 11:30 ng umaga. Mapapanood din sa pamamagitan ng Facebook Live, YouTube Live ng DZXL at sa Signal Channel 309. PCSO, hindi umuurong sa pagtulong. PCSO. Dad's got plans he loves to build. Give him a drill or a wrench, he'll be thrilled. Mom's out back, her plants look grand. She loves some new gardening things with tools that help and lights that glow. Gifts that last and help your home grow. From hammers to drills to decorative
Christmas, Ace your gifts. Shop your gifts and more at Ace Hardware. Ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards. Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufiel Fernandez Banyok sa Straight to the